kalusugan at bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal, kalusugan at bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at bayanihan. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po, may prostate, may high blood, at ang pinakamahirap po yung creatinine niya ng kanyang father 359.3 noong nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Lorito Lojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag-359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po, ano nangyari dito kay Papa mo? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga-Turok, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilonero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa, mga month of February na po yung grabe na talaga siya. Parang, nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkakalit pa rin siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaan po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3. March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niyo yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, ipalimusin niya sa kanya para lalo nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi na maga yung mukha. Bilang anak po, nag-worry po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Inanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng CREA niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao, or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala nung nasabi ko, grabe, ang taas ng CREA ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, nasabi niya, magpa-CREA naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa. Pati yung kapatid mong galing Canada, nurse. Kapatid ko pong nurse na galing Canada. Canada. Sabi niya amazing. Opo, sabi ko kasi,
Sabi ko ni kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligaw, pag nag-400 si Papa, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung ano mo, Rhea? Sabi niya, umiigiling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka, Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Kukuha sana ako ng, ano ba yung request para magpa-Rhea. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad na po kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo ng mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang binaba ko kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 ko. na lang. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Dok, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Dok. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay ko hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. So yun nga sinasabi ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano, meron tayong ligasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing Four. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable ng mga employees ni Doc. Talaga pong, nung una, talaga pong nagtatubuli ako, nasabi ko, baka naman hindi naman magagamit si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talagang pasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman, kahit sana naman nakakamutan, nakakapag-motor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing Four, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord, na natulungan po ninyo ang inyong anak, si Mr. Loreto Lohero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing Four na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Magandang umaga. Umaga po sa inyo. Ako po si Corazon Hapog na taga-Banyan. Nagpunta ako kay Doc dito. Organis na mayroon akong rases at saka nabagok yung ulo ko. So, may sugar ka ba? At high sugar pa ako. High sugar. Tapos, sabi sa akin, opera na ko ta. Sa ospital, isang lang ka. Oo. Hindi na nabagok so ano ko sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Doc dito. Parang
service sa iya kung anong marayon. Kaya di ba irma kung sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo, at saka yung Amazing juice, amazing po. missing for, at saka ano, Amazing juice, amazing coffee. missing coffee. Apo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, naraya ko, wala nang rasis. At saka nag-abil pa ako ng sabon, kape. Oh. Salamat sa Panginoon sa Galing ba? napagaling ako at wala na akong ano. So rasis mo nanay, nawala na talaga. Nagalaya na ba ba? Wala na. Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory normal, 110. Okay, so Papunta ko almost, kanina. opo. Yun sa Ginere. Okay. 110 na lang. Okay, so almost normal. Opo. Kaya nagpunta naman ako kung ano ang maraming pag-i-maintain ko. Opo. Pwede po yan na maintain ka na lang. Yung po sa amazing po, ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, 4 na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang natin 1 mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang tanggalin mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na ng Kaya nagbawasan nga, mo. maski ako maray na, punta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi Oo, maintenance. maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo nanay? 78 na. Oh, Sa January, 78 na. 79 na. Wala Okay. man akong maintenance kasi. January sa Ayun ano, lang ako 79 na nangyari si dito. nanay. Walang maintenance. Ngayon po ay dahil po sa amazing po, gumaling yung kanyang classes. Gratis. Nagraraya Sugar namin. niya, nag-normalize. Pagkatapos na magok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Ay, ito nga Yeah. nabagupay. Yan ang bagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si nanay. Unang-unang kay Lord Jesus Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ka. Napakinggan mo nga sa radyo, kaya Opo. sabi ko, makalagang akong kwarta, pupunta ko dito. Opo. Kaya nangyari ngayon, na po nangyari yan. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Mayroon nagsabi sa akin si, yung kabarkada ko, saan ka pumunta? Sabi ko doon, hindi ko man sinabi, kaya ay mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero sa nagkakain siya ng mararo, nagkakain. Nagkakape. Oo, anong mararo? Oh, ito yung amazing problem. Oo. So masasabi mo po nanay na ito may rekomenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din. Yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede mong i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing po. Sasabihan ko si, huwag ng pangalan. Tawag ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta kami. Yes, pwede mong samahan. So yun, ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman, mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo, amazing po na galing sa Amerika, sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito, na gumaling ang kanyang mga kati-kating rasis niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your, Assistant. assistant, at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon, ay, 79 na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parate, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo na God first. God first. Again, love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then, success. Opo. Success, ganyan. Success. Kaya, successful ka, gumaling ka na. Gumaling. Okay, maliwanag. So, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana makatulong din po kami sa inyong pangangailangan. Thank you. Salamat. Several months ago, at ang sabi niya sa akin, mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney. At sinasuggest ng doktor na
dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Migawan, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss G. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss J, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga kung dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sila po si Gina Limberan, Pakakay Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka po sa Migawan kay Dr. po kasi nung ano po ako na hospital po ako tapos pumunta po ako sa kanya na ano po ako ng Migawan tapos hindi po ako na-dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po umitas po hindi ako na CT scan pero nung uminom po ako ng Migawan bumaba na po saka ako na CT scan tapos ano po ako na operahan na-operahan din po ako pero nagpasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako maganda po yung resulta ng biopsy hindi pa ako Hindi na cancerous. opo, hindi pa ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po kaya totoo ako talaga ako pasalamat po sa Diyos may kaman po kay Dr. dito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko kaya yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat ko po talaga. Nakilala ko po siya at saka may gawan po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joey Betita. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss J, at sinasabi ko, bayaban ka. Kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po. Middle name pala bayaban. Bihira nga pala. Okay, so... Yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si Jill. Kaya medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga po, nalalaman tayo nung sinabi na pagkatas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom siya nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat po. Una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating Migawan. So, Merry Christmas, Jay, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Maraming salamat. Kung po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi nung last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, hirapan na umihi, nahirapan pumatulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Migawan, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag ko nga ninyo sa amin, madam. Nangyari kay sir, last year nang bumili kayo ng Migawan. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi
parang naano siya sa kapag ano ng tubig. Oh, igib ng igib ngayon. Oo. Pero nung binili po ninyo nung nagod for 15 days, totally Totally. na talaga hindi na siya sumasakit yung puso Hindi niya. 3 days. Hindi na siya nang ihi. At 3 days lang ano siya ng kagalingan. ang ginawa. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Oo, Panginoon Diyos. nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak kasi ayaw talaga niya sa Mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo kita yung urinary. Sabi, Analysis. Oo. sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Mm. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta Oo. dito. So talagang very powerful in just 15 days po, natulungan ng ating Migawan. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Migawan? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak para uminom nitong ating produkto na tatangin na galing sa Amerika? Opo, kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto, walang side effect. Walang side effect kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na tulungan ng Migawan na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Migawan na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang hapon. Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul, na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niya po ang kanyang buting may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan, Sir? Kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong stopping noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihi ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ko sa isang doktor. Ang konsulta ko kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Hindi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta lang sa isang doktor, specialist oncologist, para tinanong ko siya kung anong gagawin ko noon. Sabi niya, magpupa daw ng sample at biopsy. Kung sabi niya ang biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat pumunta. Biglang nagkaano sa isip ko, sinok na jogging. Naririnig ko na siya na sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko. Dadaanan man lang natin sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, hindi pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw ito na. Pinainom nila ito ng amazing po at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom mo before dinner. Na 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasya straight yung tulog ko hanggang umaga. So talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan na, ang takangay sa Dati, inahirapan ka matulog na straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka matulog.
So may improvement ka agad. Kaagad, kinamagaan, yung ini-expect ng sakit bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Wala, Nawala na. Yung pag sakit ng pag-ihi mo, wala na wala. Before mag-ihi, at Masakit. pagkatapos mag-ihi, sobrang Nung nakainom ka ng Amazing Por, nawala. wala. 2 beses wala kung minom 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Wala nang Pero dugo. malabo pa rin. Malabo pa rin. Oo. Pag lunch time naman, uminom ako. 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Maputi na, clear na. Clear na. Dati lubong inihi. Oo, wala nang sakit talaga kung naramdaman. 24 hours. Wala pa ng 24 Wala pa hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di alit. Hindi ano. 1 o'clock pa lang. At 22 hours pa lang. Puti na yung ihi ko. Doon ako nagsabi, sabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang, kailangan mo talagang tawagin na amazing. Amazing mo nung yan nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na pa akong nararamdaman ng sakit kahit ano. At saka bigla akong lumakas yung ihi ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na ano mo. Maganda na. Nawala yung parang mabagal ba yan. Oo. Mabilis-bilis na kung ngayon magano. Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon ng maganda. Sobrang na tawi. pawis mo. Naninitos yung nakawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang kalamban mo. Parang it's a miracle. Okay. Kaya sabi ko sa miss ko, kailangan talaga amazing talaga ang tawag dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang opisina na dati na pinapapunta mo dito. Oo. Dahil sa gusto mo rin sila matulungan. Matulungan, Yun po. para hindi na sila mahirapan. Sobrang kasi ang hirap na naranasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, Saka, wala. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay wala silang magawa. Iniisip na lang palagi yung sakit. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang dalawang babae na katrabaho ng asawa ko, yung nga, pati yung papa nila, yun din parehas din sa akin, wala na, okay na sila. Kaya, kumbaga, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang involved din sa kanila, wala na. Okay. So, congratulations, sir. Talagang nangyari sa inyo, himala. Ibo. Ako kasi sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. Ayo. Ginagawa ng instrumento itong ating mga produkto. So congratulations, sir. So sa mga nanonood, sir, ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak, at yung mga kaibigan natin dyan, ano po ang may re-recommenda ninyo sa kanila? Punta nyo na ito si Doc para hindi na kayo makaranas ng sobrang sakit at saka magkaroon kagad ng solusyon ng problema nyo. Magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Nandito ka tabi para ipaliwanag sa atin kung ano po ang magandang benepisyo ng naibigay ng ito pong Miracle Sim Media Multi-Type Mega 1 or known as Amazing Por na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing Por na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing Por sa inyong anak. Ilan taon at saka ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aking ko po, si Michael Milay. 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinungansa na po, so pagbaksina sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pagkalintura siya. Kapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yung ito, pinag-desisyonan ng kadaiman kami, dahil pwede kami mag-admit sa BRDTH sa bawal, dahil magpasasaka, dahil man na mga bantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Kung napuntukan ito, ang pangarap ng physician surgeon. Yung matik para injeksyonan siya kay pitong aldaw, sa lukang pitong aldaw, ning antibiotic, saka may mga reseta pang mga bulong ng mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. Sugat niya, kuminusi,
Puminutok digdi sa bukong-bukong digdi sa paa. Tapos, kapag balik ko naman sa sa doktor, iiling lang, bisita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Tinot, ang blood chem niya, papapasuprayasin na niya. Ang otro ko pa blood chem nung June 14, yan na June 14. Anong taon na suprayasin na niya? Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano ang sabi ka, doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Yung pinag-ano ni sa BRTTH, pinabasa ko doon so Resulta. yung taon ngayon, ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo yung 24. Kung ano ngayon ang karamong kang urologist kayo, na i-dialysis ngayon iyan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, habok niya magpa-dialysis. Pagpaparalukuton ngayon ang lawas ko, nanganiya ako maniwala na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining amazing for radyo. I-try ko, nagdigya ako sa Doc Joey Betito. Ig-apot ko, kung ano lang. Pinailing ko sa iya, so sort ng blood game na alam gawin sa creatinine. Ang sabi ni Doc, may pagpa-dialysis, Muna, ka, subukan natin. subukan mo tangay ining missing core. Diyo, inot andara ko sa nangani, 1K. At akong ibang konta. Tinawan ako ni Doc Ning, 3 days na tumada. Opo. Baong ko ito, nagbalik ako. Naon naman ako rin sa half month. 15 días na tumada. At observasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, na dati, ang sarong-san ko. Nagtatawad na nga niya, abot na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na. Naanit baya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala ni, pero ako naman sa park, sa Daraga. Libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so kaya pinay niya. Praise God, hallelujah. 105, normal na normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Migawa Amazing 4 twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin may papaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahihirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Tumapit ako sa iya, tumanggi, nagpapagati ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, chubby chubby ang katawan niya, nagtatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dahil lang, ngunyan, ipapatuloy ko ba ang basic ko? Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo ko 10 days. So yan po mga, ano po masasabi mo ngayon sa mga marami rin nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live, na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo, Nanay Wenceslada, sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. So aki ko, may kaginhawaan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparapulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? So duman na kita. Oh, kasi 25 days pa lang siya uminom o 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, 18 plus 7. 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, pare. pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mo ito? Yun namang gout ang masol. Ang sabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparapulog kang bitis niya. Kada siya masyado na pagkatindog bagang Okay. paglakaw. Kasi nga po yun na, Mapulog din ang dahil nga pagkataka din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya, Opo. sa rumana dahilan yan.
Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong sabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo rin kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Mrs. Lani, isa pong pobre na kababayan natin. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Miss Will of the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag 2020 at siya ngayon po ipinalat tayo na bumalik siya sa Bicol, nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ng kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Migawan, ng Miracle Sea at ng ating Amazing Four. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung nagkakilala kami 2019 yun, o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing Four, and then the Vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, meron akong migraine, meron akong high cholesterol, tumaas ang aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing Four dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing Four, ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako, kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan talaga tayong mga public servant. Inayad niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako, kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi ang talaga ako na COVID. Tumatawag ng aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako na-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabi niya kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. Naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle Sea at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyong 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo?
So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yung sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw kung makamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Nila namin sa ilang doktor, wala, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala lang gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinitgilan ng kuhain ng alat, maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God. Hallelujah. Then, di ba, walay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom no ating Amazing 4. But, nung nag-team building ka, nag-start ng Monday dito sa Norte Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ba ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yun, kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dadalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga ng manganas. Kasi hirap rin ako paano ko makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko, umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos, ang ganda ng aking tulog. Tapos, naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking ulo kahapon, 3 oras kami papunta sa pili. Kadalasan nangyari niyan, pakuwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pakuwi ko wala, hanggang ngayon tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako, kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog yun, makagising ako, pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey, na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview, kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin. Kung ano, kasi ang dami kong maintenance, after na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nung uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano pa yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod. Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ako, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako lumababasagdan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang. Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't wala hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pag 2 araw ko pang inom itong Amazing 4 niya, iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong Amazing 4 natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ato sa pinapagawa hanggang 4th floor.
Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino in even dito sa Pilipinas, in even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo o ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing po, na kayo gumaling ang iyong well-being, yung ngayon nawala na yung maintenance mo at yung strength and vitality mo talagang maganda na, at yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa ating lang, sa ating lahat, hindi mo talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yung talaga, anhin pa natin itong lahat na nasa, naano natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number one na problema. Lahat naman tayo nag-iimbis na doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa punti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat ng tao, kung sino nakakinig sa akin, sana huwag nating panginayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong ito sa ating katawan. So lagi mong tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health, hopefully ay umabot ka ng 120 o 130 kasi alam mo ba, Director Joy, sa November 15 meron tayong masugid na uminom ng ating products. She will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay ko 120 or more, kaya-kaya natin. So patagal pa ako kasi I'm already 62 years old. Okay, mga tao ka kung doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So 62 years old ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kailangan ng tao sabi, 40s lang daw ako. So taste talaga, at least ngayon babalik na naman ako ng inom. Ito lang talaga si ko, amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko ng mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa amazing po. So thank you so much. Okay, thank you so much. At mga amazing people all over the Philippines, hopefully we can help you out. Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panginayangan ang ating pera. It's an investment. Ibig sabihin, invest to your health because health is wealth. Para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing Four na galing sa Amerika ay talagaan sa samunsari po ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa dito po sa Doc Joey Bitito page. I-click lang po ninyo yan, just follow it at makikita ninyo sa munsaring mga testimonya at sanggatutak na nating natulungan na nagkaroon po ng magandang kalusugan. Maraming salamat, magandang tanghali. God bless everyone and thank you so much, Director Joy, na ating pong pinahanga. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po, may prostate, may high blood, at ang pinakamahirap po, yung creatinine niya ng kanyang father, 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Loreto Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND CGB kasi ang papa mo 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po ano nangyari dito, Tita po. Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga-Turok, Barangay Line, Ligao City. Anak po ako ni Pilojero Loreto.
siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa, mga month of February na po yung grabe na talaga siya. Parang, nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkakadepresyon siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician ang pinuntahan namin sa Ligaw. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3, March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, ito yung gusto niya sa kanya para lalo nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi na maga yung mukha. Bilang anak po, nag-worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sabi na pumunta kay Doc Joey. Inanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Korea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligaw, or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala, no? Nasabi ko, grabe, ang taas ng Korea ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na pinipili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, nasabi niya, magpa-Korea naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa. Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong Hindi nurse na galing makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi niya. Sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligaw, pag nag-400 si Papa, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Korea? Sabi niya, umiigiling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka, Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Kukuha sana ako ng, request para magpa-Korea. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad na po kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Doc. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo ng mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinaka po kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali kaunti na lang. Palagay ko. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. So yun nga sinasabi ko, mga kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong ligasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na
kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran Kanina sa kanilang pera. nakapamalingki na tayo, Salamat, nakabili Doc. tayo ng Salamat sariwang po sa isda, Amazing Food. nakabili na tayo ng mga itong mga sa grocery ni Madam Gina Cao dyan po sa Bakakay Albay, at ma-available na rin po yung ating ticket dyan para po sa ating concert. Parati po sa ating concert po mamaya sa June 14 at 7:30 p.m. Murang-mura lang po ang ticket niyan. Okay, announce ko po mamaya. Ito po ang mga tickets, so. Diba? Yan po ang ticket. The Singing Sensation, Juliana. Ito po naman po, yung mumurahin lang. 230 lang po ito. Diba? Ito po, merong 550. May free swimming ka na. Free entry. Free mapakinggan natin 20 songs ni Juliana. Plus The Singing Sensation, upcoming artist ng Bicolandia. Singing teacher na po ito kasi nakapasa pa lang ng LET, di ba? Manunumpa sa June 15 after her show dito po sa atin. Kung kayo po ay pipiliin ninyo yung mayroon kayong room accommodation na fully air conditioned, meron po yan libreng breakfast good for two. Mayroon pong dalawang Sunmig. May presyo is only 2,000 pesos. Ngayon po, kung kayo naman po ay makapagrekomenda ng 10, yan, 10. 10 makapagrekomenda, baka ililibre ko po sa inyo. Di ba? Okay, maliwanag. Ngayon po, kung hindi naman kayo mag-room accommodation, yung ticket pong isa, yan po ay 550 lang. Meron na kayong free entrance, free swimming, free show ni Miss Juliana, and 4 na Sunmig. Di ba? Okay, maliwanag. 550 lang po yan. Ngayon po, yung gusto pong maging dealer, you are welcome. Yung gusto magbinta para kayo kumita at makalibre kayo, di ba? Ngayon po, kung ayaw, hindi ninyo kaya 550, ito po. Free entrance, free show, free swimming, wala tayong Sunmig, 230 lang. Okay, maliwanag. Okay. So yan po ang magandang balita. Binibigyan ko ng kasiyahan dito po sa famous Dorotea Resort Espalugit, Barangay Kaugutan, Bakakay, Albay. Ang ating pong contact number 0910-44-82598, 0910-44-82598, and 0917-853-8933, 0917-853-8933. Available din po ito dyan po sa DJB Eatery, Barangay 18, Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, in Barrientos Machine Shop. Diyan po yung bahay ni incoming Mayor Hisham. Yan, di ba? In front of Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Ang contact number din natin, Parillo, 0910-44-82598, and 0917-853-8933, 0917-853-8933. At yung pong it's also available sa ating pong outlet, di ba? Sa grocery po ni Miss Gina Cao, barangay, diyan po sa sentro ng Barangay 12, tindahan ni Aling Cao, Barangay 12, Bakakay Albay, beside Postal Office, Bakakay's Postal Office. Ang kanyang numero po ay 0930-18-181-1
or 0995-111-6341. May grocery po yan. Kompleto po sila. Pati mga soft drinks, pati mga Sanmig. Kompleto po ang tindahan ni Miss Gina Cao. Yan, di ba? Okay, at ganoon din po, available din po ito sa Sibwise Hardware and Construction Supplies located at Baclayon, Bakakay, Albay. Look for Miss Gina Marie Sinyadan. Ang kanyang contact number 0926-523-9771, 0910-322-5272. So napakaganda po ito, makapag-relax kayo, rejuvenate, enjoy, and pampamilya po ito. Maging very happy kayo. Yung hindi po iinom na Sanmig, meron naman po tayo dito mga soft drinks, meron po tayo dito mga yung binili natin kanina. Ate, yung ayon ng soft drinks. Sito, may sito rin po tayo dito. Okay po, so yan po, may mineral water din po tayo dito sa Dorotea Resort. At marami po tayong pulutan na isda. Kasi later on po, maging outlet din po tayo dito ng mga fresh na isda. Yan. Okay. At mura. Gusto kong bilhin yung mura para sa pangkalahatan. Kaya po yung ating mga ticket ay pangmura, pang lahat, pangkalahatan. Ikaw ay construction worker, nagpakahirap ka, sweldo mo 500, bawasan natin ng 550 ng isang araw lang. Di ba? Pang isang araw lang, ikaw nakapag-relax ka na. Okay, so ito po ang ating pasyente dyan sa Masbate. Nung una po, ito po ang kanyang ang picture. Tingnan po ninyo yan, Kaya kawawa na ito kasi taon-taon, several years nang umiinom ng gamot. Iyan po, nung hindi pa siya nakainom. Grabe. Okay. Bumili lang po ito na good 14 days kasi po ubos na ang pera. At dalawa pong amazing coffee mix. So nakainom pa lang, isang beses pa lang, yan na po. Tingnan nyo ang pagkakaiba. Di ba? Okay, so it's a miracle. It's God's grace. Thank you, Lord Jesus Christ. Na tinulungan po ninyo si Nanay dyan po sa Masbate. Na siya po ay kagabi hindi siya makatulog, hindi makakain, ubo ng ubo. Hirap na hirap huminga. Pero nung dumating po ang Amazing 4, pinainom na kagad ng kanyang anak, ayan na po, nakaupo na, nakapaligo na, nakalakad na, at ngayon po'y kumakain na. It's amazing, it's phenomenal, wala pong ganyan. Ang tagal ako po, going 71 na, pero parting na inyo parang 51 lang because of our amazing products. Wala pong ganyan na talagang nangyayari. Imposible po ito. Kaya ito yung sinasabi ko, it's God's work. It's God's grace. Hindi ko pinagyayamang po ang Amazing 4. It's God's grace. Kasi po yung produktong yan, galing po sa Kanya kasi wala nga pong chemical. Pag ang isang produkto, ang mga prutas, ang mga vegetables, ang mga herbs, ang mga plants, ay nilagyan mo na yan ng chemical, it's already work of man. Pero po, ang isang bagay, nilagay mo lang sa kapsula, wala kang nilagay na chemical. It's God's product. God's work po yan. Gift from God. Okay, maliwanag. Okay. Pag nilagyan mo na ng chemical, halimbawa ang malunggay, ay iba na yan. Hindi na yan pure na malunggay. Pero yung malunggay, kinain natin, galing po sa Panginoon Diyos yan. Okay. Okay, pakinggan natin baka tayo magkamali. Ito po, yung kanyang anak ay nag-text na po kagad ngayon. Ayan po, nakakita siguro po ninyo sa inyong monitor. Good morning, Doc. Nang dahil sa Amazing 4, si Mama nakakalakad na po at one time pa lang siya uminom. Salamat po. Thank you, Lord Jesus Christ. Amen. Talaga po, magpasalamat tayo kay Lord Jesus Christ. Thank you so much, Lord Jesus Christ. Salamat po, salamat po, salamat po. Marami po tayo, Panginoong Isos, na matutulungan itong amazing products natin, mga Amazing 4, yung ating healthy coffee, Amazing Coffee Mix, Mega Coffee, Multi-5 Coffee,
Amazing Coffee Mix with Miracle C and Glutathione, Amazing Coffee Mix with Miracle C and Collagen, yung ating pong Mega Choco, yung pong ating mga Miracle C, Mega A capsule, Multi 5 capsule, Mega 1 or Amazing 4. This is amazing. This is amazing. Huwag po natin pilitin iyong hindi ka natutulungan. Pag pinilit po niyan, more than 1 year ka nang umiinom, pinipilit ninyo, ay kayo rin po ang may problema. Ang sinasabi ko, ito po, galing po ito kay Madam Loberta, ang kanya pong pangalan sa Facebook. Kayo po, makipag-usap po kayo sa kanya. Baka sabihin po ninyo si Doc Joey nagsisinungaling. Bakit naman ako magsisinungaling? Takot pa ako sa Panginoon Diyos, ako magsisinungaling, di ba? Kaya po, mahal ko, ang name po ng mother ko, ito po yan, nag-chat sa atin siya. Ang name po pala ng mother nila, si Maria Bergatin po. Salamat po. Yan po. Maria Bergatin, sa ano po yan? Sa Masbate. So, ang kanyang pong anak na si Loberta, ay nag-order lang sa atin. Nag-chat-chat lang kami, text. Pinadala niya po yung pambayad dun sa Amazing 4 at saka sa Amazing Coffee Mix at saka yung bayad sa diyan po, bayad po sa GNT. Ngayon po dahil sa nangyari yan, Loberta, suggestion ko, mag-ipon ka na dyan kahit 10,000. Gawin kita dyan na outlet. Kasi para marami ka ring matulungan. Kasi ang dami-dami pong may sakit ngayon. Ito pong napakagandang negosyo. Kasi nga po, biruin mo, isang inuman lang may nangyari. Para po yung nangyari kay, yung umihi ng dugo. Si Tatay Raul Hana ng Albay naman. Umihi ng dugo, isang inuman lang, wala pang 24 hours, nung umihi, hindi na mapula. Parang parang bakas na lang, parang orange na lang. At after 1 day, wala na. Nawala na rin yung pain. So yan po ay mga kababalaghan po yan. Hindi ko po sinabi ang magaling Amazing 4. Ako po naniniwala, ginawang instrumento ng ating Panginoong Diyos na si Jesus Christ na mag-instrumento po ang ating mga produkto. Hindi ko po sinasabi ako magaling, hindi ko po sinasabi ang magaling ang Amazing 4, ang ating mga healthy drinks. Ang sinasabi ko parate, dahil po sa ating pagdadasal sa paniniwala, ginagamit ng Panginoon ang ating mga produktong galing Amerika. So yan po, di ba? Kasi ang tagal-tagal niya na-hospitalize na itong mother ni Loberta, ang dami ng gamot na inom, several years na. Mas lalong lumubaraw yung kanyang ina. Kaya kapit sa patalim, napakinggan tayo, why not subukan natin? Nung sinubukan, iyan na po. Di ba? Nung sinubukan, may magandang balita na kaagad. Di ba? Yes po, may nag-inquire na po sa akin regarding sa Amazing 4. Waiting ka po ang mga budget nila. Salamat. Kamo, ang budget kamo kasi kamo ginagawa ng paraan. Kasi halimbawa, Madam Lo, pag ang magulang, ang ating kapamilya ay bumagsak, dinala sa ospital, pag dinala sa ospital po, igagawa ng paraan para makahanap ng pera. Gumawa ka mo ng paraan. Kasi, ganun din, pupunta ka mo sa doktor, di ba? Pupunta ka mo sa doktor, may pera. Pag may consultation fee sa atin, wala. May laboratory, babayad ka yan, 1,000 pataas. 1,000, 2,000, 3,000, 5,000 or more. Bibili ka ng gamot. Kung na-hospital, mas grabe. Kaya ka mo gumawa ng paraan para po may pag-asa magkaroon ng kagalingan. Di ba? Okay. Para may pag-asa ka magkaroon ng kagalingan. Okay. So, ganun po yan. Ipamalita mo na dyan. Lahat. Kasi sabi nga ng Panginoon Diyos, anything good for us, we are obliged to share it to our fellow men. Anong ibig sabihin ng ating dakilang Panginoon? Kasi mahal niya lahat ng anak niya. Pantay-pantay po pagmamahal niya.
kung tayo natulungan ng ating produktong ininom natin, dati ipamalita natin sa lahat ng tao, nakakilala natin na natulungan tayo. Diba? Yung totoong totoo. Diba? Kasi pag hindi natin ginawa, we are sin of omission. Ibig sabihin, magkakasala tayo. Diba? Okay, maliwanag. So yan po ang maganda. Himala ang nangyari po dito sa nanay ni Loberta na isang inuman lang. Ang pangalan po ng kanyang mother, Maria Bergatin. Yan. Siya po ay from Masbate po. Yan. Sa Masbate po siya. Kaya po kami ay nagpapasalamat sa Panginoon. Unang-una sa Panginoon Diyos dahil nga po ay natulungan ito si Madam Maria Bergatin ng Masbate. Yan. Okay, so yan po magandang balita. At tayo po ay ang sinasabi nga natin dahil po ang ating mga produkto Miracle C, Mega I Multi 5, Mega 1, yan po ay galing sa Florida, USA, ay natulungan ng gusto ng ating mga produkto. Diba? At ito pala taga-ano po sila ay Barangay Nipa, Palanas, Masbate. Ito po ang address ni Lomi Bergatin Tamayo. Barangay Nipa, Palanas, Masbate. So yan po. Pwede po kayo magtanong sa kanila. Bigay ko na lang cellphone number ni Madam Lo. 0916-417-11257. Mali ata ito bakit ang dami? 0964-17-11257. Ito po number nila. Yung pong isang inuman lang, natulungan na. 0964-17-11257. Madam Lomi Bergatin Tamayo, Barangay Nipa, Palanas, Masbate. Yan, di ba? Kasi kung kayo po sa akin, baka sabihin po ninyo dahil ako'y nagbibinta, dahil produkto namin. Yan po. Ang nangyari, di ba? Nung hindi na halos makano. Di ba? So, iyan po ang iyan po yung GCash niyang pinadala sa amin. Ayan na rin po. Para kayo maniwala. Kasi po, marami kasing tao, ang isip ay puro negatibo. Di ba? Karamihan po negatibo ang isip. Kaya po, unang-una, kaya namamarangkal, maraming problema. Kaya po ay yung iba na hospitalized, na ubos ng pera, yung iba po yumayao pa, yung iba po ay talagang hirap na. Pinipilit yung bagay na hindi sila natutulungan. Okay. So iyan po ang ang problema ng karamihan, di ba? Ito po si Madam Lu, hindi po kami magkakilala. Pero sana Madam Lu, minsan punta ka ng Ligaspe, puntahan mo kami diyan po sa ating booking office. Diyan po sa Barangay 18, Cabangan West. Gusto namin po kayo makilala. Lalong-lalo na kung tuluyan ang magaling ang inyong nanay, may isama po ninyo, may interview po natin sa ating radio program. Di ba? Kasi nga po ay marami talagang may sakit. Ito po kasi, pagkakwento sa amin ni Lo dati nito, hopeless na siya. Hopeless na sa kanyang nanay. But God's grace, sa pagdadasal natin, sa ating paniniwala, positivity, right attitude, kaya po maganda ang nangyari. Okay, maliwanag. So yan po ang magandang nangyari sa ating client na bago pa lang na uminom. Biruin mo yan. Bigla na lang, nakakalakad na kaagad. Grabe. Nakaupo na. It's amazing. Diba? Dati, lang, hirap na, nakahiga na lang.
Oh. Yan, nanginginig daw. Nanginginig, Dok. Pa sa synthetic na gamot na iniinom niya, nanginginig po siya. Oh. Pero ngayon po, one time pa lang po siya nakainom ng Amazing 4. Nakaligo na po siya, nakalakad na. Pero yun po, nakaupo na. Diba? It's amazing. Oh. It's amazing. Talaga pong magugulat tayo. Hindi na po ito biro-biro ang mga sinasabi namin dito. 'Di ba? Hindi na po nakakabiro. O ngayon naman po, yung bibili po ng good for 1 month, 'di ba? Good for 1 month, may promo po tayo. May good for 1 month, may promo tayo. Mabibigyan ko po kayo ng free dito sa Dorotea Resort and Spa. Presyo, free swimming, depende po ang beer, depende po doon sa kung mayroong accommodation, depende po. Okay. June 1 to ang promo natin, June 1 to 13? Kasi 14 baga. O June 1 to 14. Kasi gabi naman yung atin dito, di ba? Okay, June 1 to 14. Okay. Bibigyan pa namin kayo ng libre pa na, biruin mo, the singing sensation of Bicolandia, Juliana. Parang anak ni Richard Gomez at saka ni Lucy Torres, baga Juliana. Di ba? Ito, singing sensation. Di ba? Okay, maliwanag. So, kayo na po ang bahala. Kung kayo naman po ay gusto pang matulungan, pwede po ninyo makita si Doc Joey dito sa ngayong linggo. Dito po sa famous Dorotea Resort and Spa located Barangay Kaugutan, Bakakay, Albay. At ngayon po, mayroong mga nagsuswimming ng mga nag-walk-in. Di ba? Marami nagsuswimming ngayon. So, pwede po kayo magpunta dito. Pwede rin kayo bumili ng ticket para sa event natin this coming June 14 at 7:30 to 11 ng gabi. Yan, di ba? Okay, 7 to 11 po yan. O 7 to 11:30. Kasi po gabi na masyado, baka magalit na yung mga natin dito. Hindi tayo magpapalagpas ng siguro the most is 12 o'clock. Di ba? Okay, maliwanag. Kasi nga po ay tayo po binabalance natin ang lahat. Di ba? Okay, maliwanag. So lahat pong may mga karamdaman, huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa. Lalong-lalo na po, yung talaga pong sinubukan na ninyo ang lahat, walang nangyari, may kulang. Ang sinasabi ko, kulang tayo sa Panginoon Diyos, kulang tayo sa prayer, kulang po tayo sa positivity, kulang po ng nutrition ang pumapasok sa katawan, kaya magpupuno ang Amazing 4, ang mga healthy drinks po natin. Okay po, maliwanag po yan. Ngayon po, kung kayo po ay talagang mahal ninyo ang buhay ninyo, nasa subukan ninyo. Kung hindi ninyo mahal ang buhay ninyo, nasa inyo po yan. Hindi naman po namin bahayan. Ngayon, nakikinig po, nanonood, ang kumari kong ito po. Ito rin, dati po sakitin din ito. Ngayon po, very healthy na ang kumari kong Sining Hilig Magrasya. Ang lovely mother ng aming magaling na assistant dati. Kaso biglang nag-asawa. Di ba? Si Mary Jill Magrasya. Yan, di ba? Kumusta po kayo dyan, kumare? Di ba? Meron tayo ditong event. Singing Sensation, Juliana, June 14 at 7:30 p.m. Yan, sa famous Dorotea Resort and Spa. Kumbidado namin po kayong lahat, mga taga-Albay. Kahit Sorsogon, pwede pa. Taga-Albay, kung wala kayo ng kwarto. Ang dami pong kwarto ngayon dito. Pinapalitan natin ng mga air condition dito. Okay, kaya po, welcome kayong lahat. So, promo natin, mga libre tayo, makakalibre tayo. Di ba? Pwede po libre natin. With room accommodation, pwede libre po natin. Yung ticket with 4 na San Mig, o libre natin.
yung entrance, swimming, at saka libreng show. Yan, tatlong pagpipilian natin, di ba? Yung mga baguhan po, makabili lang po kayo ng good for 1 month or 15 days. Yan. Okay, maliwanag. Yung mga baguhan, yung mga datihan naman, depende po sa bibili natin. Okay, para matulungan natin lahat. Matulungan natin lahat. Okay. Sapagkat gusto po natin makapag-relax kayo, rejuvenate, enjoy, and be happy. Di ba? Hindi naman puro na lang, puro na lang pasakit sa buhay. Puro na lang trabaho, puro na lang negosyo. Di ba? At bubuksan ka na rin po yung spa. Ang spa itong June, baka buksan na po natin. Okay, may pinirman sila. Okay. Ang gagawin po natin dito, tuloy-tuloy ang pagpapasaya natin sa ating mga kababayan. Tuloy-tuloy na tutulungan namin kayo sa inyong kalusugan. Di ba? Yung gusto magnegosyo, pwede. Di ba? Pwede kayo mag-mini stockist, di ba? Maging outlet diyan sa lugar ninyo. Pero dapat mayroon kayong amazing testimony, mayroon po kayong commitment na makatulong sa kapwa. Di ba? Okay, maliwanag. Sapagkat po ganun talaga. Ganun lang po talaga ang buhay. Hindi po tayo, yung araw na naman, trabaho na naman, negosyo na naman, kumain, matulog, iyon na naman. Para po wala na tayong monotonous na. Kailangan may variation. Baka yun po natin, bubuksan na natin ang spa. Yung po may sauna, yung papawisan tayo, may massage. Di ba? Then, pwede rin may pagkain. Yan, di ba? Pwede may breakfast o may pagkain. Alam mo, 1,199. Di ba? Okay. So, yan na po ang gagawin natin. Kasi nga po, kung wala po tayong ganon, puro na lang ganon na lang ng ganon, ay buhay natin, na lang, parang slave na tayo. Diba? Kailangan may konti man na enjoyment, konting relaxation. Diba? Okay, maliwanag. So, lahat pong gustong makipag-ugnayan kay Doc Joey B. dito, andito to sa famous Dorotea Resort in Ismalukit, Barangay Kaugutan, Bacacay, Albay. Kung galing po kayo sa Legazpi, doon po kayo sa kakanan sa Bunga Hindi, tuloy-tuloy po pagdating sa dulo, kakanan po tayo, papuntang sentro, pero hindi po kayo papasok ng sentro, tuloy-tuloy lang po yan, dalagpasan ninyo ang sentro, dalagpasan po yung malaking tulay, yung Baclayon Bridge, tatas kayo, sa dulo, may kaliwa, may kanan, kakaliwa po kayo. Kasi yung kanan po yan, papunta po yan sa Pili, Banao, puntang Misibis. Kami kaliwa, Barangay Kaugutan na po. Kung hindi po, i-waste lang po ninyo, mayroon kayong data, i-waste lang ninyo, Dorotea Resort is pa Barangay Kaugutan, Bacacay, Albay. Okay, maliwanag. For further info, for reservation, you can contact Doc Joey 0910-4482-598 0910-4482-598. Yan. At yan po yung ating ticket. Ticket Juliana. Juliana Singing Sensation of Bicolandia. Singing teacher na po ito, lead passer. Yan, malapit mo ito mag-teacher, pero baka ayaw niya lang mag-teacher. Maging singing sensation. Maging star. Ayan, di ba? Pasisikatin natin. Di ba? Ang ticket po, mayroon po tayong room accommodation, good for 2, fully air condition, mayroon breakfast good for 2, mayroon pong swimming, meron po tayong 2 sanmig, 2 drinks, meron po tayong free show, free swimming, free entrance for only 2,000. So ayaw ng kwarto, meron po tayong free show, free swimming, free entrance, and 4 na healthy drinks o 4 na sanmig, 550 lang.
Kung hindi kaya ang 550, meron tayong ticket, free entrance, free swimming, free show for 230 pesos lang. Okay, maliwanag. So yan na po ang magandang balita ko sa inyong lahat. Okay. Sa aking contact number nga pala sa Dorotea Resort, available ang ticket sa Dorotea Resort in Spa, located Barangay Kaugutan, Bacacay, Albay. Available din po dyan sa ating booking office sa DGB Eatery, Barangay 18, Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, beside Mabel Passion. Yan pong talagang kung kayo po gusto ninyo magpatahi ng kutintay, ng mga barong for special occasion, dyan po sa Mabel Passion, ay dyan na po kayo ay talaga pong matutulungan kayo dyan. Napakaganda at napakagaling pa ni Madam Mabel, may-ari po, di ba? Isa pong principal dyan po sa Legazpi City. At ang ating contact number 0910-4482-598, 0910-4482-598, and 0917-853-8933, 0917-853-8933, at available din ito sa grocery po ni Aling Cow, ni Miss Gina Cow, Barangay 12, Bacacay, Albay, beside Bacacay Postal Office. Bacacay Postal Office. Malapit din po ito sa likod po ng Bureau of Fire. Yan. Ang kanyang contact number naman po 0930-1819700, 0995-111-6341. Yan. Ito po si Aling Cow or Gina Cow ay si Gina Cow ay kapatid ni elected Councilor Honorable John Cow. Yan, pupunta po sila dito sa atin. Councilor John, kung bumili ka na lang po ng ticket sa iyong sister na si Madam Gina Cow. Yan, okay. Contact number 0930-018 0930-18-19-700 or 0995-111-6341. At available din po dito po sa ating sa Sibwise Hardware and Construction Supplies located at Baclayon, Bacacay, Albay. Look for Sheena Marie Sinyadan. Ang contact number 0926-523-9771, 0926-523-9771, and 0910-322-5272, 0910-322-5272. At yung din pong gusto maging seller ng ating mga tickets po pwede. Yung gusto naman po maging stockist ng ating mga produktong amazing products, talagang ma-amazing nga pwede. Yung pong gusto maging outlet within Legazpi, Bacacay, dyan po sa Tabaco, First District, pwede po. Makipag-ugnayan lang po kayo kay Doc Joey Bitito sa 0910-4482-598 or 0910-4482-598 or sa aking pong Facebook, first account Joey Bibon Bitito, Doc Joey. Mag-message lang po kayo, i-follow na lang po ninyo kasi puno na po yan. Ang second account ko, Doc Ching Bermondo Bibon Bitito. Yan. Ayan po ay available pa. Pwede rin po ninyo ako dyan. So lahat po ng maging outlet, meron po kayong commission. Makakatulong pa kayo, magkakaroon pa kayo ng magandang pagkakataon na kumita. So mga organization, mga association, yung mga youth organization pwede, yung mga senior citizen, classmate Fred Basilan pwede, yung mga organization na mga transportation, yung mga nag-driver dyan,
mga ano, siyempre, kayo gusto rin nyo mag-relax-relax sa mga barangay, pwede po yan, mga barangay captain. Pwede po kayo magbinta ng tickets dyan sa inyong mga barangay. Ito po, initial pa lang po natin ang June 14. Kung okay po tayo, baka susundin po natin dyan is June 28. By July, kung sakaling tayo ay basbasan, ang grace ng Panginoon ibigay sa atin, baka po weekly na ang gagawin natin dito sa Dorotea Resort. Baka kukuha na tayo ng mga 2 singers o 3. Pero ang singing sessions natin ay most likely 2 po yan every month. Unless otherwise very busy na siya. At later on po sa Agosto baka magkaroon po tayo ng banda. Baka magkaroon ng banda during the birthday of Doc Joey Bitito. Di ba? Okay, maliwanag. Lahat kayo ay mahal ko. Lahat kayo ay gusto kong tulungan. Di ba? Hindi po sa pamagitan na maging politiko ako bilang public servant ninyo. Yan. Diba? Ang mga politiko, ano yun kayo? Araw-arawin kayo pag nag-ngampanya. Ako po hindi. Araw-araw may programa kami sa radyo, except Wednesday. Then later on Wednesday yan, baka kang ikarir ko uli yan. Diba? Pag free po tayo. So ito po ang magandang balita ko sa inyong lahat. Okay, sana huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. We are available today. Dito po sa Dorotea Resort Ispalugit, Barangay Kaugutan, Bacacay, Albay. 3 na po ang swimming pool natin dito. Meron po tayong mother pool sa baba na can accommodate mga hanggang 30 to 50 persons. Meron po tayong mini pool, kids pool, can accommodate mga 20 katao. Murang-mura lang po dyan. At meron po tayong infinity pool na kaya mag-accommodate ng 20 hanggang 30 people. Okay, maliwanag. So, yan po magandang balita ko sa inyong lahat. Kaya po sana ay ang inyong kapatid, ang inyong kaibigan, ang inyong brother na si Doc Joey Bitito, walang sawa na nag-invite sa inyo para kayo matulungan sa kalusugan. Number 1 po yan. Number 1, totoo. Kasi 2008 pa kami. 17 years and counting, going 18 years na tayo sa pagtulong sa mga Filipino people. Hindi lang po sa Albay, hindi lang po sa Bicolandia, throughout the Philippines. At ang Dorotea Resort in Spa naman po, available for team building. Yung pong team building, galing pa lang dito yung DepEd sa atin ng Abril, through our partner na ang yung partner nating hotel sa Bacacay, yung Casa, hindi, Casa Kasaimon. Ano ba ito? Di ba dito po sa Bacacay. Tayo po ay galing pa dito po yung reunion ng Baruma Clan itong Mayo po. Yan. Inakumpawa yung ating function hall at saka yung mother swimming pool, 'di ba? Masayang-masaya po silang lahat, 'di ba? Very affordable lang po. Madali tayong kausap. Diba? Basta po kayo makausap na mahusay kayong kausap, mas lalong mahusay po akong kausap. Pero kung kayo po ay maarte, masyado kayong maarte, ay sorry na lang. Diba? Sapagkat kahit pa paano, meron din pong kaunting pangalan si Doc Joey Bitito. Yan sasabihin ko sa iyo. Matagal na tayo, nagtsatsaga, 71, going 71 na tayo, pero parang 51 lang. Okay. Mayroon tayong Fountain of Youth. Okay. Sikreto kong Fountain of Youth, kausapin po ninyo, ipapaliwanag ko sa iyo ng tama, ng gusto, ng maayos na wala pong pagsisinungaling. Okay, maliwanag. Ngayon, kung ang may problema po kayo, ako po ay gusto ko lang tumulong. Di ba? Kasi po, ang Panginoon Diyos ay galing na sa lupa, gumagamit po siya ng mga tao, gumagamit po siya ng mga produkto para matulungan tayo sa pamagitan ng pagdadasal natin.
Pero kailangan po positive ang ating isip. Hindi po pwedeng negatibo. Okay, positive ang ating kaisipan. Kaya po ako, pwede nyo puntahan ngayong linggo dito po sa famous Dorotea Resort Ispalugit, Barangay Kaugutan, Bakakay, Albay. I'm available hanggang alas 6 po ng gabi. Di ba? Contact number 0910-44-82598. 0910-44-82598. At ang ating pong big event, June 14, 7:30 ng gabi. Yan, hanggang alas 11. Yan po ay si Juliana, the singing sensation of Bicolandia. Ang ticket, may kwarto, good for two, full air condition, free breakfast, free show, free San Mig na dalawa, it's only 2,000 pesos. Sa walang kwarto, free show, free swimming, free entrance, apat na San Mig, 550. Sa free entrance, free show, free swimming, 230. Mamimili kayo. At kung sino po ang gusto maging outlet, ay pwede po kayo makipag-ugnayan sa amin. Pwedeng makakuha outlet para kayo magkaroon ng komisyon. Lalong-lalo yung mga association po. Mga association, mga organization, mga barangay, leaders, pwede po yan. Okay, maliwanag. So, once again, ito po ay ang inyong lingkod na si Doc Joey Bitito. Nagsabing maraming salamat sa inyong pakikinig, sa inyong panonood. Happy Sunday sa inyong lahat. Happy holiday. Sunday holiday. Happy Sunday. Mag-relax, rejuvenate, mag-enjoy. Punta po kayo sa Dorotea Resort Spa. At kung kayo naman po ay talagang gusto ninyo na magkaroon ng total entertainment, June 14, don't forget, June 14, alas 7:30 ng gabi. Okay, 3 tickets ang inyong pagpipilian. At available din po yan sa tindahan ni Alingkaw, Barangay 12, Bakakay, Albay, beside Bakakay Postal Office. Ang kanyang numero is 0930-1819-700, 0930-1819-700, or 0995-111-6341. At ganoon din po sa Sibwise Hardware and Construction Supplies located Baraklayon, Bakakay, Albay. Look for Sina Mare Sinyadan. Contact number 0926-523-9771, 0926-523-9771, or 0910-322-5272, 0910-322-5272. Mga minamahal kong kababayan, mahal po kayo ng Panginoon Diyos, ay mahal din po kayo ng inyong kaibigan, inyong kapatid na si Doc Joey Bitito. Ganon din po si Ma'am Len Pabilonia na lagi ninyong kasama sa radio program Monday to Saturday. Kaya po kami, inaananya namin kayong lahat. Subukan para mapatunayan ang Amazing 4 from Florida, USA, ang ating mga healthy drinks. Ano man ang inyong problema, malaki po, napakalaki ang magagawa nito sa inyong katawan. Yung iba po instant, yung iba po 1 week, yung iba within a month, yung iba within 2 months, yung iba within 3 months. Bibira lang po ang more than 3 months natutulungan nito na walang magandang nangyayari sa katawan. Karamihan po within 3 months, pero yung iba po instant. Okay, maliwanag. So kami po ay magpapaalam, panandali, babalik kami bukas. Ang programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan, alas 5:30 po bukas hanggang alas 6:30 ng gabi. Sa PBN DCGB 729 kHz, meron din po yan na FB Live. Ganon din po sa amin, may FB Live din po kami sa Doc Joey Bitito. DOC, Doc Joey, G-O-E-Y Bitito. Capital po yan. Kasi pag small letters, hindi niyo makikita. Kasi may kumupya po sa aking pangalan. Okay? Kaya po, andito kami para tulungan kayo saan? Kalusugan, entertainment, happiness, at pwede rin sa kabuhayan. Okay.
Sa kabuhayan, mag-usap po tayo ng heart-to-heart talk. Pero kailangan, mayroong muna kayong magandang testimonya. So, magandang umaga. Happy Sunday. God bless to everyone. And I say, I love you all.